lagi pa. So, gagawa tayo ng bago doon sa workshop na hindi na kailangan tagalin pa ito. So, sukatan ko ngayon ito.
na pabilisan. Dahil lalo na ngayon, nag-isa na lang ako. Kaya gumagamit ako ng tubig. Kasi busy yung mga kasamahan ko, kaya nag-isa lang ako dito. Kaya ngayon, yan ang ngayon ang pinakasutan namin. Ito na naman ang nakuha kong sukat nung naggumagapang ako dun sa ilalim na sinukatan ko yung tubo. Bali, ito na ang lumalabas na sukat. Ito yung mga sukat na lumalabas. Yan. Kita nyo. Yan. Yan ang lumalabas na sukat. So, sinukatan ko yung plants. Ang PCD niya, yung pitch center diameter is 390. Tapos yung plans outside diameter is 430. Bali 12 holes to na M20. Tapos yung outside diameter ng tubo is 324. Bali 300 ito na schedule 80. Tapos T5 to, mayroon siyang ano, mayroon siyang branch ito. Bali, ang lumalabas, ito ang header. Bali, bihira itong ganito na 12 by 12. 12 yung branch, 12 yung header. Bali, pambihira to. Bihira ito nangyayari. Karamihan sa mga branch, maliit kaysa header. Pero ito, parehas. So, ngayon, ito yan ang lumalabas na sukat. Ito, hanggang doon sa pinakasintro ng branch. Pati counter side din, ganun din. Bali 923. So ang kabuuan niyan 1833. So ngayon ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-asinta nito. Asinta sa tubo. Para hindi kayo sumablay sa mga butas ng plants dito, pati dito, pati yung tatlong plants na mag-coincide. Ngayon, dito naman tayo sa tubo. Halimbawa, assuming natin ito yung tubo. Yung tubo natin, ang outside diameter is 324. So, kukunin natin yung circumference nito. So, bali, ang ito yung formula niya, outside diameter times pi. Ang kalabasan niya, circumference. So, bali, ang OD natin is 324. I-times mo sa constant na number sa phi is 3.1416. Bali, lumalabas na 1117.87. So, i-run off natin to. Kasi, more than 5 na to. So, i-run off natin. So, magiging 1018. So, di ba sinasabi ko sa inyo, gagawa tayo ng 8 linya sa tubo. So, i-divide natin to. Ito ang formula din. Ang lumalabas na circumference, divide by 8. So, bali lumalabas na ang equal distance niya ay 127.23. Yan ang equal distance. So, ibig sabihin, mula dito sa guhit na to hanggang dun sa guhit na yon ay may sukat na 127.23. So, ibig sabihin, nakakuha ka na ng linya na may agwat na tag 127.23. So, ito na yon. Ito na yung, assuming natin, ito yung tubo. Ito na yon. Na-divide mo sa 8. Ngayon, 12 inches pipe. Ito, 12 inches pipe. Mayroon siyang T.
Tapos ang pipe nito ay scheduled 80. So ganito ang mga formula nito. So kukunan natin yung outside diameter. Ito yung outside niya, 324. Tapos yung CF or circumference, mayroon siyang 1018. So before natin gawin yon, gagawa tayo ng 8 linya doon sa tubo mismo. Guguhit tayo ng 8 linya. So ito yung formula niya, circumference divided by 8. So ang kalalabasan niyan, ang circumference natin ay 1018. So divide 8, ang kalalabasan niyan itong 127.25. So nakuha na natin yung 8 lines. So ibig sabihin naka-8 lines na tayo doon sa kubo na gagawin nating branch, gagawin nating T. So ngayon dito na tayo sa formula. Ang formula sa pagkuha ng branch ay ito yung branch na to, ito yung tinatawag na T-pipe, equal T-pipe to. So ang formula nito, branch outside diameter times to divide by pipe. So ang OD natin is 324 times 2 is equal to 648. So divide by 5, ang lumalabas ay 129.6. So ang 129.6, ito yung tinatawag na first cutback. Ito na yun siya. 129.6 ang first cutback. First cutback mo. Ngayon, kukuha na naman tayo ng second cutback. So, ang formula, ito, sa trigonometry, ang sin is 45, pag gagawin natin na degrees ay 45, times first cutback. So, ibig sabihin, yung first cutback natin ay stop, 129.6. So, ngayon, kukuha tayo dun sa trigonometry, kukunin natin yung fraction nito, ang 45 degrees. So, ang fraction nito ay 0.7071. So, ang nakalagay dito, times first cutback. So, ang first cutback natin ay 129.6. So, times mo. Ang lumalabas dyan ay 91.6. Ito yung ang result nito, ito yung second cutback. Ito na siya. 91.6 ay which is equal to mo, ito yung second cutback mo. Ibig sabihin sa second back, pangalawa na tong pangalawang ano to, cutback niya. So, ngayon ang sa tubo mayroon tayong guhit doon na 8. So, yung center line mo, mag-uumpisa yan sa 0. Pati yung baseline mo. Ibig sabihin, north, south. Ibig sabihin, north, south ay 0 ang ilalagay natin. Walang reading yon, 0. Ito yung center, ito yung north. Ito yung base, ito yung south. So, ang ilalagay natin, 0. Ang mayroon lang, ang number 1 at saka number 2 ay 129. Yan na. 0.6 and second is 91.6. Ngayon, dito na yun sa tubo. Yan na, tubo. Gumuguhit na tayo ng 8 guhit. Yan na. Yan na, dito na. Gumuhit na tayo ng 8 guhit. So ito, itong line na to, kahit ilang distance ang gusto mo. Halimbawa, kasi ito yung sa akin, kumuha lang ako dito na ano. Kumuha lang ako dito mula dun sa linya ng 180. So, kahit dito pa, walang problema. Walang problema kahit itong extension. Basta ito, approximately lang to. Pero sa akin, kumuha lang ako ng 180. So, ngayon, hanapin natin yung north o 0.
Ito yon. Itong linya na to. Itong linya na to ay zero to. Ito yung north. Tapos sa baba naman yung base. May narkahan ko base. Yan. Itong base, ito yung south. So ganun ang nangyari dito. Oh, mayroon na tayong zero reading dito. So hindi kasi zero na to eh. Ito yung north. So ang first ano natin, ang first cut is 129 siya. So ayan na. Ayan o, 129. Dito na siya. Mula dito at saka dito is 129. Ito yung first cutback. So guguhitan natin ganyan. So ngayon dito naman tayo sa second cutback. Ang second cutback natin is 91. Yan na. Okay, 91. So ito rin 91. So mayroon na tayong 0, 1, 2. Kumpleto na. Ngayon, dito naman sa kabila, paakyat kasi paakyat ka na. First cutback pa rin to. Kasi papunta na sa 0. First cutback. So, ibig sabihin, 129.6 pa rin to. Hanggang umabot ka dun sa base, 0 uli. So, guguhitan natin. Oh, dito, 0 to ha. Guguhitan natin. Papunta tayo sa first cutback. Yan na. Tapos, pupunta tayo doon sa second cutback. Yan. Ngayon, nakakuha ka ang second cutback dito, paakyat naman tayo doon sa first cutback. Ganyan. Yan. So, tuloy-tuloy na yung paakyat mo, pupunta ka na naman doon sa zero, sa base. Yan. Ganyan. So, kumpleto na yung one side. Karon, kabilang side na naman. Ngayon, umpisa ka na naman dito sa south kasi base na to, sa pinakailalim na to. Paakyat ka na naman doon sa first cutback. Akyat. Ganyan. Tapos, bababa ka na naman doon sa second cutback. Parang ganon. Ganyan. Tapos, pag naabot ka na doon sa dos, akyat ka na naman doon sa first cutback mo. Ganyan. Tapos, hanggang pupunta ka doon sa north or zero, sa pinakataas, pinakatuktok niya. Ganyan. Ngayon, kumplito ka na. Yan o, kumplito na yung ano mo, ito yung kakatingin mo, yung big. Pakatingin mo yan. Ngayon, dito sa baba na to, sa porsyon na to, kasi kanto yan. Ngayon, nakakanto yan. Ganyan. Kung anong kapal dito sa tubo, ito kumakapal ng 17.4. So, kukuha tayo ng 17. Ganyan. O. Ito na yun. Kukuha tayo ng 17. Ngayon, ihubog mo siyang ganyan. Ah, ganun na siya, oh. Para di na siya mo, para wala na siyang kanto. Papatayin mo siya yung kanto, yan oh. Ganyan. Wala na. Oh, wala na siyang kanto. Oh, pati sa kabila, ganun din. Yan oh, nakakanto kasi siya dito eh. Ngayon, DCT pa rin dahil yung DCT na yun, kinukuha natin sa kapal ng tubo. Kuha tayo ng DCT. Ngayon, i-connect natin. Alisin natin to. Ngayon. Yan na. Oh. Yan na siya. Ngayon, ito na yung magiging braso. Ito yung kakatingin mo ng acetylene dito. Kakatingin mo ng acetylene dito. Ito. Kakatingin mo yan, ganyan. Hanggang paikot. Kakating ka, ganyan. Tapos, ganun din sa kabila. Yan. Yan, ganun. Tuloy-tuloy mo lang. Ganyan. Hanggang doon. Ngayon, ang resulta, ito na yun. Pagkatapos ng cutting, ang resulta, ito.
Yan na yung resulta. Yung sa pinagkakat natin. Yan. Yan na yung resulta. Yan. Yan, yan ang equal T5 12 inches. Yan na siya. Oh. Ngayon, para masintro mo siya sa tubo, may guhit din siya. Itatapat mo lang siya. Yan o. Oh. Ito. Diba? Queen side siya. Queen side siya. Oh. Yung linya na yon. Kailangan itapat mo siya. Ibig sabihin, nasa sintro ka na. Pati sa kabila. Kita mo. Oh. Oh. Sintro, sintro. Ngayon. Oh. Sintro ka dyan. Oh. Kailan mo. Sintro. Kabila, sintro rin. Kabila, sintro. Ibig sabihin, nasa 99.9 na sintro na yung tubo na ginawa mo na T5. Kaya sa mga na-upload ko na video na mga nakaraan na pwedeng gawin ng bagong tubo na hindi pa natanggal ang luma. So, the same procedure pa rin, mga kababayan. Yan o, malaki, masyado. 12 inches pipe. Ang haba nito, 1,830 ang haba. Tapos may brand sa gitna na ang height ay nasa 300 mm. Yan ang. Lalagyan ko na ng flange yan at ito full wheel. Pag may time, hinto yung barko at saka papalitan yung luma. Guhitan mo siya ng apat. Ito, i-cross mo yung guhit. Cross mo. Para doon sa tubo, na doon sa header, yung pinaka-main main niya, main pipe or header, may guhit doon na 8 piraso, 8 lines. So, itong apat na to, kailangan itapat mo yan doon para sintro na yung plants mo. Pag nakatapat na itong apat, ibig sabihin, nasa posisyon na yung plants mo. Kailangan sintrong-sintro talaga. Huwag mong ilihis. Kasi pag ilihis mo siya, hindi na tumatama itong dusi na butas. Kailangan itong cross na guhit magkatugma doon sa linya doon sa tubo na ginuhitan natin 8, apat doon ay tatama dito. Kailangan yung apat na guhit doon coincide siya sa guhit ng plansa para hindi siya maduduling yung mga butas. Kasi kung malihis doon ng mga kahit mga 5 mm to 10 mm, hindi na yan papasok yung bolt mo dahil lihis na yung mga butas. Lahat yan, sabla yan pag di mo sinunod tong instruction ko. Kaya sundin mo tong guhit, yung apat na guhit na coincide doon sa tubo na malaki or tinatawag nating header kasi may branch siya sa gitna. Kailangan yung apat na lines doon magkatugma dito sa plansa. Oh, nakuha niyo na ba? Kung hindi niyo nakuha, pwede kayo mag-comment sa akin. Ngayon, ikakabit na natin 'to. Sisilip, yung makita niyo ako doon na nagsilip-silip, 'yun ang sinisilip ko itong apat na butas kung tumatama ba bago ko i-tackweld. Okay, panoorin mo 'tong ginagawa ko. Okay, now I install the plants to the pipe. Then I make it center the 4 lines from the plants and the lines from the header, because it's very important that the centering line from the plants must be
queen side to the lines from the header, and after, if the plants are in position, then I make it a heavy tuck welding so that it will not be moved from the center. Then after, I took the plants 5 square to align the plants. So ganito lang pagkasinta nun. Nung unang-una, guguhitan mo yung plansa ng itong plansa na to na apat. Dito at saka ibaba. Dito at saka sa gilid. Ngayon, itong tubo na to, mayroon siyang guhit na 8. 8 guhit. Yan, itapat mo lang siya dyan. Pati dito sa ilalim. Dito, itapat mo lang. Sa gilid. Tapos dito rin sa gilid, ito. Tapat din. Yun ang ibig sabihin, nakatapat na lahat. Ibig sabihin, nakasintro na. Ngayon, dito naman tayo sa ano, sa pagkasinta sa T. Makikita mo yung guhit na yon. Kita mo yung guhit na sintro na yan. Pati sa gilid, sintro. Yan, sintro. Ngayon, dito sa gitna naman, ganun din. Yan, sintro, sintro pa rin ito. Itong dalawa, sintro. Pati sa gilid, sintro pa rin. Ito. Yan. Pati doon. Yan. So, ibig sabihin, nasintro mo na yung branch mo. Ito yung tinatawag na T-branch. Ngayon, ang sukat dito, mula dito hanggang doon, ito yung guwit niya. Kaya yon ang sintro mo dito. Ibig sabihin, nakasintro ka na. Ngayon, tuturo ko naman sa inyo kung paano i-asinta na naman itong plants dito sa branch. Ngayon, kikita niyo dyan sa taas, may guwit din ako. 4 din guhit. Yan. Tsaka dito. Tsaka doon. Tapos, isintro mo din yan. Yan o. Makikita naman sa guhit. Sintro na yan o. Yan. Sintro papunta roon. Sintro din. Papunta roon. Ngayon, magtatanong kayo, bakit di ko pa binutasan to? Sa gitna. Huwag mo nang butasan. Kasi, i-wielding mo pa rin, ipawielding mo dito sa loob. Yan, mga 3 patong. I-wielding mo yan sa 3 patong sa loob, saka sa labas, kumplituhin mo na dito pati sa taas, saka mo bubutasan. Kasi pag bubutasan mo na hindi pa na full weld, bibingkong tong tubo. So, problema ng malaki yan pag nagbibingkong yan. Mahirap yan ito eh, dahil malaking tubo to. 12 inch to. Yan, ganun na lang ang pag assemble. Yan. Basta yung mga turo ko sa inyo na mga, may mga guhit-guhit, sundan niyo yun. Okay, sa ganitong tubo, huwag kang gumamit ng welding rod dito na ordinary. Ang gamit namin dito, ito yung welding rod na 7018. 7018 to na welding rod na 3.2. Yan. Yan o. Ito, pang-cupping lang to dahil medyo malaki-laki. 3.2. Yung root pass at saka yung hot pass, ang ginagamit ko, 2.5 lang. Pero 7018 pa rin. Ganito ang ginagamit ko sa barko. 7018, 2.5 at saka 3.2. Dahil itong tubo na yan, yung malaking tubo na yan, mataas yung pressure dyan. Kaya ginamitan ko ng 7018, dahil itong 7018 na to 90% recovery ito. Hindi ito sa supply, basta maganda lang yung pagkalinis mo. Linisan mo nung maigi bago mo itirahin.
Di katulad sa 630 na malaking problema yon, nagkaka-pinhole. Kaya i-recommenda ko sa inyo, pag may mga ganitong tubo na malaki at saka pressurized, kailangan gamitan nyo ng 718. Okay. Okay. Now, I start to pull weld. And I use this LH-7018 welding rod. I recommend this welding rod because this very strong and very good for the high pressure pipe. So I try to make pulled now the root pass by the use of 2.5 mm. Then after I make the capping the LH again, but the little bit thicker, about 3.2 mm for capping, but the root pass I use 2.5 and hot pass same 2.5, then the capping is 3.2. so the amperes depends upon the welder. It's up to you. Even you put in the root pass, you put in 110, and the hot pass you put in 120, and the capping is you put 140. It's up to you, whatever you like. Because for me, I use capping is 140, and the root pass is 110, and the hot pass is 120. But that only for me. Ayan na mga kabakal, tapos na yung tubo natin. Ready na to ikabit. Yan na, tapos na. Oh. Diba? May butas na. Yan ang sinasabi ko na yung plansa kanina, di ba, maraming ano yon, maraming bukol-bukol na welding. Sinadya ko yon para magpantay dito. Ngayon ang kinis-kinis na. Yan, oh. Makikita mo yan, ang kinis na. Dahil yan sa sinasabi ko na flap disc na ang grit ay 60. Yan ang nagpapakinis diyan. Yan. Yung sinasabi ko na habang wini-welding ko itong tubo, hindi ko binutasan dahil may purpose nun. Ang purpose nun, para hindi siya bibingkong, hindi siya bumaluktot. Kasi ang tubo, kasi pag uwan mapingasan mo yan, may tendency na babaluktot siya. Kaya ang ginawa ko, winilding ko muna yan lahat hanggang nag-cool down na yung tubo, saka ko binutasan. Kaya ngayon may butas na, kita nyo. Dati, di ba, wala pang butas. Ngayon may butas na yan. Yan. Yan na. Yan na siya. At subaybayan nyo ito at kakabit ko na to pag may time kami. Ayan na, pagkatapos kong na-welding, ayan ang lumalabas. Ngayon, bali, tatlong patong yan. Root pass, hot pass, at saka capping. Ang ginagamit ko ng welding rod dyan ay 718. Yung hot pass at saka yung root pass, ginagamit ko ng 718. Yung 2.5. Tapos, ang capping noon, yung capping na yan, yung sa taas niya, yun ang 3.2. Kailangan tatlong pass kasi ano to, pressurized to. At saka malaking tubo, mahirap pagkaliking, kaya siguraduhin nyo na. Yan, pati dyan.
Ayan. So, finally, nakita na natin yung bagong tubo. Yan ang ipapalit natin dito. Dito. Yan ang umpisa na namin pinaklas. Yan na. Umpisa na kami pinaklas. Dahil ipapalit yung tubo na yun. Ngayon, dito magkalaman kung kakasya yan o hindi. Diba? So, para mawala yung mga gamagam natin, patunayan natin na magkasya ito. Ikakabit natin ito. Itong tubo na ito. Para piniturahan na namin para ikakabit dito. Ayan. Ayan, oh, kita mo, napaka ano yung tubo na yan. Ayan, oh. Yung butas na yan, oh. Ano yun? Malapit na yan. Kaya, prosigido na kami ipapalitan. Okay. Ito na, natanggal na. Water cooling. Ayun na
tapos na. So, kumplisyon na tayo nito sa ating ginagawa.